Nagbigay naman po ng katiyakan ng ilang kainan sa Pangasinan hinggil sa ligtas na paggamit ng butane gas kasunod ng naitalang pagsabog ng butane gas stove sa isang establishmento sa Dagupan City na kinasugatan ng ilang kabataan. Ayon sa pamunuan ng isa sa mga dinarayong kainan sa bayan ng Lingayen, mahigpit nilang ipinatutupad ang mga itinakdang safety procedures upang masigurong kaligtasan ng kanilang mga customers. Kabilang sa kanilang mga hakbang ang regular na inspeksyon ng butane stoves, tamang pag-install at paggamit ng butane cans at mga pagsasanay sa mga kawani sa wastong paghawak ng mga kagamitan. Isinagawa rin ang masusing safety inspection bago magsimula ang araw-araw na operasyon ng kanilang mga establishmento. Sa kabila ng pangamba na nawagan ng pong ilang kainan sa publiko na manatiling kalmado at magtiwala sa mga sumusunod sa tamang pamantayan sa kaligtasan. Samantala, nagsagawa rin ng inspeksyon ng Bureau of Fire Protection sa kainan kung saan naganap ang nasabing insidente na kasalukuyan nasa ilalim ng pansamantalang pagsasara para sa maintenance ng mga kagamitan at inventaryo. IFM News. IFM News. IFM News.